Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga manggagawa sa Clark Development Corporation nagprotesta kaugnay ng apela sa salary adjustment at iba pang benepisyo. Rotary Club of City of San Fernando, Pampanga, TPKI at Prime Water naghatid ng tulong sa mga AITA sa Florida Blanca. Pagdinig sa mga kaso ni dating Pampanga Representative Zenaida Ducut kaugnay ng pork barrel scam, sinuspinde. At Bulacan Provincial Police Office, kampiyon sa ginanap na Civil Disturbance Management Competition ng PRO3. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga manggagawa sa Clark Development Corporation nagprotesta kaugnay ng apela sa salary adjustment at iba pang benepisyo.
Rotary Club of City of San Fernando, Pampanga, TPKI at Prime Water naghatid ng tulong sa mga AITA sa Florida Blanca. Pagdinig sa mga kaso ni dating Pampanga Representative Zenaida Ducut kaugnay ng pork barrel scam, sinuspinde. At Bulacan Provincial Police Office, kampiyon sa ginanap na Civil Disturbance Management Competition ng PRO3. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga manggagawa sa Clark Development Corporation nagprotesta kaugnay ng apela sa salary adjustment at iba pang benepisyo. Rotary Club of City of San Fernando, Pampanga, TPKI at Prime Water naghatid ng tulong sa mga AITA sa Florida Blanca. Pagdinig sa mga kaso ni dating Pampanga Representative Zenaida Ducut kaugnay ng pork barrel scam, sinuspinde. At Bulacan Provincial Police Office, kampiyon sa ginanap na Civil Disturbance Management Competition ng PRO3. Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan.
Nagsagawa ng serye ng kilos protesta ang Association of Concerned CDC Employees o ACCES kaugnay huyan. Nag-implementasyon ng batas na kung tawagin ay Compensation and Position Classification System o CPCS para sa mga government-owned and controlled corporation gaya huyan ng Clark Development Corporation. Imbes na kasi salary adjustment na paborable sa higit 500 manggagawa, nadehado umano sila dahil na rin sa pagbaba ng kanilang sweldo. Narito pong report. Sa katanghaliang tapat nitong Biyernes, June 24, ang break time ng mga manggagawang ito na miyembro ng Association of Concerned CDC Employees o ACCES ay sama-samang naglakad para mag-vigil. Tinawag nilang Black Friday protest ang kanilang pagkilos kontra sa implementasyon ng batas na anilay taliwas sa konsepto ng salary adjustment. Ayon kay Edsel Manalili, presidente ng Naturang Union, naitulak ang authority to implement nitong June 22 ang tinatawag na Compensation and Position Classification System o CPCS. Nasa ilalim ng Executive Order Number 150 para sa mga GOCC o Government-Owned and Controlled Corporation. Ang Clark Development Corporation o CDC ay isa sa mga GOCC sa bansa. Itong Black Friday protest po namin ay paghingi ng tulong sa management na ayusin yung pinalabas na ATI. Humihingi kami sa management, lalo na sa mga board of directors, na tulungan kami na iangat ang sahod ng mga manggagawa pagkalabas ng authority to implement. Anya, hindi naging paborable sa kanila ang serye ng konsultasyon sa implementasyon ng naturang batas dahil ang konsepto ng salary adjustment ay tumama sa Rule on Non-Diminution of Benefits. Kung yayakapin daw kasi nila ang bagong batas, masasagasaan naman ang naunang collective bargaining agreement na nakapaloob ng meritorious service pay o ang pagbibigay ng insentibo sa mga rank and file na matagal na sa serbisyo. On the 15th year, magiging additional 2,000. So pag ikaw ay 20 years in service, may additional kang 7,000. Karamihan ng mga rank and file ay umabot na ng lagpas 25 years. So may additional kang 9,000 sa basic pay mong 19,240. Ngayon, kung ikaw ay tumatanggap ngayon ng 28,240 at aalukin ka ng 21,909, isang diminution po yun. Bukod dito, kinu-question din ng Union ang paglipat nilang mga empleyado mula sa Social Security System patungong Government Service Insurance System. Sa liham ng ACCES, gusto nilang linawin ni CDC President and CEO retired Brigadier General Manuel Garland ang retirement package at pension program na makakaapekto sa collective bargaining agreement kaugnay ng benepisyo ng isang manggagawa. Pagdating po sa SSS, yung sinasabi ng management na mag-shift kami sa GSIS, series of dialogue with GSIS lang po and management. Kami po bilang miyembro ng SSS, hindi namin makausap ang SSS mismo para matanong sila paano yung mga contribution, paano yung retirement. Mag-shift kami, hindi namin nakakausap ang SSS. Hindi mabigyan linaw. Samantala, ayon kay Eric Jimenez, tagapagsalita ng Clark Development Corporation o CDC, hindi isinasantabi ng top management ang merito ng issue ng diminution of salary ng mga manggagawa. Kaya pag-aaralan din umano nila kung ano ang basihan ng legalidad ng implementasyon nito. Nagkaroon ng implementation, ang kondang nila, ang naman ng management, i-appeal pa yung implementation na yun. It's kasi masyadong mababa in terms of sa mga rank and file. Hindi ganun yung na-expect namin kasi may mga rank and file na bababa yung kanilang job level. So, definitely, bababa yung mga sweldo nila. So, under the law, no diminution of no diminution of salary. So, hindi pwedeng ganun. So, i-appeal ng top management yon. So, the workers have not to worry dahil nga gagawa naman ng paraan ang top management to appeal yung kasalukuyang na-approve na CPCS ng Clark Development Corporation.
Samantala, sa usapin ng paglilipat mula SSS patungong GSIS, sumusunod lamang umano sila sa sinasabi ng batas. Batas yun eh. Nasa batas yun. So, kailangan talaga kami mag-shift from SSS to GSIS. All government-owned corporation, all government-owned and controlled corporations na nasa SSS, they have to shift from SSS to GSIS. So, batas yun na kailangan i-implement namin. Bukas umano ang top management ng Clark Development Corporation o CDC upang bigyan ng linaw ang kanilang mga hinaing. Habang isang petisyon na rin ang inihain ng Union sa CDC para mailatag sa National Conciliation and Mediation Board ang kanilang reklamo. Paolo G. Santos, CLTV News. Samantala, sa kaugnay pong balita, nangako ang pamunuan ng Clark Development Corporation na kanilang iaapila sa Governance Commission for GOCCs ang nangyaring pagbaba ng sweldo ng kanilang mga manggagawa. Sa isang press conference na ipinatawag po ni CDC President and CEO, retired Police Brigadier General Manuel Garlan, sinabi nitong sumusunod lamang sila sa itinakda ng batas kaya ipinatupad ang Compensation and Position Classification System o CPCS. Nangyari ho ang naturang press conference nitong araw ng Sabado. Bagamat nagkaroon ng pagtaas sa sahod para sa mga nasa top management ng CDC, hindi umano ito matatanggap ni Garland dahil mababawasan naman ang kita ng mas marami sa kanilang mga kasamahan. Kinumpirma rin ng opisyal na pinapa-expedite na rin daw ni CDC Chairman Attorney Ed Pamintuan ang suspensyon ng naturang sistemang pasahod. Umaasa naman ng mga manggagawa na mangyayari ito sa lalong madaling panahon dahil simula ho ngayong Hulyo ay tiyak umanong liliit ang kanilang sahod dahil na rin o kung hindi rin magagawa ng paraan ng CDC management ang kanilang sitwasyon. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Diesel, kerosene, inaasahang muling tataas ang presyo dahil sa paghina ng piso kontra dolyar. Bulacan Provincial Police Office, kampiyon sa ginanap na Civil Disturbance Management Competition ng Police Regional Office 3. At pagdinig sa mga kaso ni dating Pampanga Representative Zenaida Ducut, kaugnay huyan ng pork barrel scam, sinuspindi. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Babalik po ang CLTV Balitaan. Magtatagal pa raw ang kalbaryo ng mga mamamayan dahil isa-isa na namang nakaambang pagtaas ng presyo ng diesel at kerosene. Ang itinuturong dahilan ngayon ang paghina po ng piso kontra dolyar. Narito pong report. Tila kailangan pang mas higpitan ng kapit ng mga motorista sa nakaambana namang taas presyo sa diesel at kerosene sa susunod na linggo. Ang dahilan naman ngayon, ang paghina ng piso kontra dolyar, habang ang presyo sa gasolina ay posibleng manatili o mai-rollback ng kakaunti, ayon kay Attorney Rino Abad, Director ng Oil Management Bureau ng Department of Energy. Sa isang panayam nitong Biyernes, sinabi ni Abad na posibleng piso o higit pa ang dagdag presyo sa diesel kada litro. Hindi naman daw lalampas sa piso ang inaasahang patong sa presyo ng kerosene. Ang dahilan daw nito ay ang depreciation o pagbaba ng halaga ng piso kaya wala pang aasahang rollback sa presyo ng diesel at kerosene. Ngayong linggo, bumaba raw ang trading prices ng gasolina, diesel at kerosene. Yun nga lang, sa loob ng 5 araw,
halos piso raw ang itinaas ng peso kumpara sa US dollar. Nitong Webes, ang Philippine peso ay nagsara sa 54.7 kontra 1 US dollar. Matatanda ang una ng sinabi ng DOE, ang posibilidad na pagpalo ng presyo ng produktong petrolyo ng hanggang 100 piso kada litro. Ayon naman kay Energy Undersecretary Gerardo Erquiza Jr., maliban sa paghina ng piso, ang mataas sa demand sa diesel ang isa pang dahilan ng patuloy na dagdag presyo. At biglang tumaas ang presyo ng dolyar last week. Kaya yung multiplier ho natin sa dolyar, hindi ho constant tumaas. Kaya i-multiply mo yung per barrel, tumaas yung net effect niya. Ayun ho ang isang rason kung bakit talagang bagyang tumaas ulit dahil tumaas yung dolyar. Pangalawa, yung sa technology ho, ang demand sa diesel, lalong-lalo nakita niyo tumaas. Ipinaliwanag din ni Erquiza kung bakit higit na mas mataas ang presyo ngayon ng diesel kumpara sa gasolina. Refinery process, so yung desulfurization process sa diesel is self-limiting. So halos constant lang, hindi nag-i-increase so yung production sa diesel. Kaya hindi niya talaga makikater yung actual demand kasi because of this process dun sa technology, talagang naiipit ang diesel. Kaya naman ng ilang motoristang nakapanayam ng CLTV News, labis na ang pagdaing. Hirap na sa pagbiyahe. Maliit na nga yung sahod, tapos mataas pa na pataas yung gas. Kawawa naman ng mga maliliit na tao na kailangan ng gasolina para tulad ng mga pasada. Wala nang matitira sa anak buhay namin sa pasada. Saktong na lang. Kahit sa pamilya, wala nang pantira. Angelica Cara, CLTV News. Samantala, ipinamalas ng Bulacan Provincial Police Office ang kanilang husay sa pagresponde sa mga senaryo ng civil disturbance sa isang kompetisyon na idinaos po sa Camp Oliva, Ciudad ng San Fernando, Pampanga. Bahagi raw ito ng paghahanda ng Police Regional Office 3 para sa mga magpoprotesta sa inauguration ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Narito po ang detalye ng balitang yan. Itinanghal na kampiyon sa isinagawang 2022 Police Regional Office 3 Civil Disturbance Management o CDM Competition ang Bulacan Police Provincial Office. Nakuha nito ang kampyonato matapos magpakita ng gilas at kahandaan sa aktibidad na ginanap sa grandstand ng Camp Oliva sa lungsod ng San Fernando, Pampanga, June 21. Pumangalawa naman sa paligsahan ng Bataan Police Provincial Office habang pumangatlo naman ang Regional Mobile Force Battalion. Layo ng CDM competition na palakasin ang kakayahan ng mga pulis sa paghawak ng mga nakakabahalang sitwasyon at pausayan ang kanilang kakayahan sa paglalapat ng maximum tolerance sa anumang kaguluhang sibil na maaaring lumitaw. Ang bawat koponan ay sumailalim sa 3 yugto ng kompetisyon. Ito ang graded inspection, 8 basic formation demonstration at problem-based scenario. Kasama sa senaryo ang mga aktual na aggressor at mga nagpoprotesta na maaaring makaharap nila sa pamamahala ng mga civil disturbances. Isa rin itong proactive step para sa anumang mass action upang siguraduhin na mabibigyang proteksyon ng karapatan ng tao habang ginagampanan ng mga pulis ang kanilang tungkulin at responsibilidad. Ayon kay PRO3 Regional Director Police Brigadier General Matthew P. Bacay, mahalaga ang naturang aktibidad lalo na ngayon nalalapit na ang inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Gayon din ang kanyang unang State of the Nation address sa susunod na buwan. Inaasahan kasi na magdaraos ng protesta ang mga progresipong grupo para umuno singilin si Marcos Jr. at kanyang pamilya na sangkot sa bilyong pisong korupsyon at human rights violation sa ilalim ng diktatorya ng kanyang amang si Ferdinand Marcos Sr. Marching orders is for Police Regional Office 3 to be ready always for any eventuality, for deployment. Baka meron tayong mga personnel sa CDM na mani-deploy in Metro Manila, especially during the inaugurations. JN Jesus, CLTV News. Hindi muna itutuloy ng korte ang pagdinig sa mga kasong kinahaharap ni dating Pampanga 2nd District Representative Zenaida Ducut kaugnay huyan ng pork barrel scam. Ito ay matapos mapag-alaman na nakararanas umano ang dating mambabatas ng possible mild dementia. May karagdagang detalye si Liana Canilao.
pinagbigyan ng Sandigan Bayan ng hiling ni dating Pampanga 2nd District Representative Zenaida Cruz Ducot na suspendihin ang mga pagdinig ukol sa mga kasong nakabinbin laban sa kanya kaugnay ng multi-billion peso pork barrel scam. Ito ay dahil umano sa kanyang dinaranas na possible mild dementia. Nakasaad sa 21-page resolution na inilabas ng 7th Division ng Anti-Graft Court nitong June 14, hindi umano ito maaaring dumaan sa paglilitis at lahat umano ng kanyang kaso ay isang tabi na lamang batay na rin sa natuklasan ng kanyang doktor. Dagdag pa rito, sumasailalim umano si Ducot sa mental examination tuwing Hunyo sa National Center for Mental Health. Kailangan umanong magpasa sa korte ng kopya ng medical report upang kung sakaling umigi ang pakiramdam ni Ducot, maituloy ang kasong naka-archive na kinakaharap niya. Matatanda ang Enero noong 2020, nagsumite ng motion for suspension of proceedings si Cruz dahil sa kanyang impaired cognitive abilities at diminished capacity. Si Ducot ay nanilbihan bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Pampanga noong 1995 hanggang 2004. Liana Canilao, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Higit 1,200 na mangingisda mula Bulacan at Bataan nakatanggap ng 3,000 pesos fuel discount mula sa BIFAR Region 3. Tax deduction para sa mga employer na magpapatupad ng work from home scheme na isipanukala ni Senator Gatchalian. At Angeles City may pinakamataas na revenue generation sa lahat ng lungsod dito ho sa Central Luzon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Nasa higit 1,000 mangingisda sa lalawigan ng Bulacan at Bataan ang nakatanggap ng fuel discount mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3. Ayon po sa ahensya, maliit man ang halaga ng kanilang naipamahagi, sisikapin pa rin nilang gumawa ng ibang paraan para maayudahan ang mga namamalakaya sa rehiyon. Narito pong ulat ni JM De Jesus.
Dahil sa walang humpay na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, patuloy ang pamamahagi ng fuel discounts ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Central Luzon sa mga mangingisda sa rehiyon. Biyernes, June 24 nang isagawa ng ahensya ng distribution ng mga fuel discount cards na nagkakahalaga ng 3,000 pesos sa 400 at 73 mangingisda mula sa Bulacan. Galing ang mga benepisyaryo sa 7 coastal area sa naturang lalawigan. Sila ay nakarehistro at na-validate kasama ang kanilang bangkang demotor sa Regional Fisheries Information Management Communication ng BFAR Region 3. Ayon sa mga mangingisda, hirap na silang pumalaot dahil sa mahal na diesel, kaya naman malaki ang kanilang pasasalamat para sa tinanggap na ayuda. Napakahalaga nito kasi sa taas ng diesel ngayon, nahihirapan na kami na maka-accommodate sa diesel gawa nung ang taas ng presyo. Siyempre, araw-araw gumagamit kami, gawa ng mga makina. Kaya napakalaking tulong para sa amin ang ginawa ng BFAR na to. Kung dati-rati mo ay balikan ng 100 pisong halaga ng diesel na kanilang ikinakarga, ngayon ay one way na lamang daw ang inaabot nito. Katunayan sa pagtaas po ng gasolina, totoo pong malaking bagay ito kasi pagtungo pa lang namin, sa Ubando pa lang, 100 pesos na. Dati 100 pesos nakakabalik kami. Ngayon din na kami nakakabalik, one way na lang. So malaking bagay po na makatulong tong subsidy na po na ito, fuel subsidy. Ayon naman kay BFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz, maliit man umano ang tulong na ito sa mga mangingisda, ay patuloy silang gagawa ng paraan upang kahit paano ay mapagaan ang kanilang gastusin. Ang ating government ay may ginagawang paraan para naman maibsan yung paghihirap na inaabot ng ating mga mangingisda. Kahit paano ito kung halimbawa, kung magamit na ito, meron na silang pangbalikwas o mayroon silang isa pangpaikot. Halimbawa, kung yung mapagbentahan nila out of this fuel, magagamit na nila uli paglaot uli nila. Samantala, nakatanggap na rin ang mga mangingisda mula sa 10 coastal municipalities ng Bataan ng kanilang bahagi sa fuel discount sa 2 araw na pamamahagi na pinangunahan ng BFAR Region 3. Higit 200 karagdagang mangingisda ang nakakuha ng mga cash card na naglalaman din ng 3,000 na halaga ng fuel credits. Matatanda ng subsidiary program para sa dalawigan na inilunsad noong May 24 kung saan 100 mangingisda ang unang nakatanggap ng fuel discount cards. Tuloy-tuloy po ito naman na roll out na ito sa mga probinsya, Zambales, ngayon Bulacan. Of course, susunod na yung mga probinsya, maghintay lang po kayo. Darating na po yung inyong fuel subsidy sa pamagitan po ng DA, BFAR, at yung ating local government units. JM De Jesus, CLTV News. Manatilihin ang work-from-home setup. Ito ngayon ang isinusulong ni Senator Win Gatchalian para umano makatipid ang mga empleyado sa gasolina at pamasahe. Pinag-aaralan na rin daw ng mambabatas ang pagpapanukala ng isang batas na magbibigay ng tax deduction sa mga employer na magpapatupad nito. Narito pong detalye ng balitang yan. Ngayong walang humpay ang pagtataas ng presyo ng mga produktong petrolyo, sumunod na rin ang dagdag singil sa pasahe at iba pang serbisyo at pangunahing bilihin. Kaya naman para makatipid, isinusulong ngayon ni Senator Win Gatchalian ang pagpapanatili ng work-from-home setup. Malaki raw kasi ang namemeno sa pagkonsumo ng gasolina at krudo, gayon din sa pasahe kung patuloy ang ganitong work arrangement. Marami na rin daw ang hindi bumabiyahing pampublikong sasakyan dahil sa walang habas na pagtaas ng presyo ng langis. Giit ng mambabatas, mapapabuti ng work-from-home setup ang kalidad ng buhay ng mga empleyado. Binigyang halimbawa ni Gatchalian ang kanyang opisina, bagamat bakante raw ito, nagpapatupad sila ng work-from-home arrangement upang makatipid sa gas at oras at makaiwas sa traffic congestion at arawang commutes. Inihayag ito ng senador matapos payagan kamakailan ng Civil Service Commission ang mga government offices na magpatupad ng alternative work arrangements. Paalala niya, base sa RA 111650, ang Telecommunicating Act, maaari magpatupad ang mga pribadong sektor ng telecommunications program. Ayon pa kay Gatchalian, plano niya magpanukala ng batas na magbibigay ng tax incentive sa mga kawani na naka-work from home at tax deduction naman para sa mga employer na magpapatupad. Sa Senate Bill No. 1706 na inakda ni Gatchalian kasama si Senator Francis Tolentino noong 2020,
ipinapanukala ang 25 pesos reduction mula sa taxable income ng empleyado sa kada oras ng trabaho sa ilalim ng work from home setup. Layon din ng panukala na bigyan sila ng buwanang telecommunicating allowances at benepisyo na hindi lalampas sa 2,000 piso at non-taxable ito. Ang panukalang ito, pinabura ng ating mga karehiyon na aming nakapanayam. Kung makakabuti na po, bakit hindi? Ayos lang naman po. Kasi makakatipid po sila sa pamasahe. Maganda naman po siya. At least we see the positive side and at least we consider those factor na para mas mapabuti po at mas mapadali po yung buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Angelica Cara, CLTV News. Hindi po bababa sa 1.5 billion pesos ang locally sourced revenues ng Angeles City sa nakalipas na 3 taon kahit pa nagdulot ng krisis ang pandemyang COVID-19. Dahil dito, nanguna ang lungsod sa lahat ng syudad sa rehiyon pagdating sa usapin ng revenue generation. Narito po ang report. Nanguna ang Angeles City sa lahat ng syudad sa Central Luzon pagdating sa revenue generation ayon sa Bureau of Local Government Finance Region 3. 3 plake ang prenesenta sa syudad dahil sa pagiging consistent nito sa pagkakaroon ng highest nominal locally sourced revenues. Noong 2019, nakalikom ang syudad ng higit 1.6 billion pesos revenues at noong 2020 o kasagsagan ng COVID-19 pandemic, umabot pa rin sa higit 1.6 billion pesos ang koleksyon. Noong 2021 naman, nasa 1.5 billion pesos ang revenue collection ng syudad. Nakamit daw ito dahil sa pagkakaroon ng business-friendly atmosphere sa Angeles City. Sa kabila kasi ng epekto ng pandemya na kailangang harapin ng pamahalaang lokal, isinantabi ang pagtataas ng buwis bilang pag-agapay sa mga negosyante sa syudad. Nitong June 22, tinanggap ni OIC Treasurer Jennifer Castro ang award sa Subic Grand Harbor Hotel sa Subic Freeport mula kay BLGF Regional Director Divina Corpus. Maliban dito, top 3 din ang Angeles City mula sa lahat ng syudad sa rehiyon dahil sa 11% year-on-year growth sa locally sourced revenue para sa fiscal year 2019. Tarlac City naman ang nakakuha ng top 1 sa lahat ng syudad sa Region 3 pagdating sa year-on-year growth sa locally sourced revenues na may 108%. Pang-anim naman ang Angeles LGU pagdating sa revenue generation sa national level noong 2020. Pinuri naman ni Mayor Carmelo Lazatin ang pagsisikap ng retiradong treasurer ng syudad na si Juliet Quinsaat at ng City Treasurer's Office pagdating sa revenue collection sa nakalipas na 3 taon sa kalagitnaan ng pandemya. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Arlene Salonga, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Rotary Club of San Fernando, TPKI at Prime Water naghatid ng tulong sa mga AITA sa Florida Blanca. Manatiling nakatutok at kami magbabalik.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Kitang-kita ang saya sa mukha ng mga guro at estudyante ng Nabuklod Integrated School sa Florida Blanca, Pampanga nang sila po ay puntahan at bigyan ng iba't ibang regalo na makatutulong sa kanilang pag-aaral at pang-araw-araw na buhay. Ang naturang aktibidad, proyekto ng Rotary Club of San Fernando, TPKI at ng Prime Water. May karagdagang detalye si Felix Barrios. Sa isang mabundok at liblib na lugar sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga, matatagpuan ang Nabuklod Integrated School. Karaniwang suliranin dito ang kakulungan sa malinis na tubig at iba't ibang gamit pang-eskwela para sa mga kabataang mag-aaral. Sa kadahilaning ito, nagsanib puwersa ang iba't ibang organisasyon upang maghatid ng tulong. Kasama sa mga ahensyang nagbuklod-buklod para sa proyektong ito, ang Rotary Club of San Fernando, Pampanga, Talete Kempanyulong Kapampangan Foundation, at ang City of San Fernando, Pampanga at Florida Blanca Water District sa pakikipagtulungan ng Prime Water. Tanda po ito ng ating pakikiisa, pakikisama, pagkakapatid, bilang mga Pilipino, bilang mga Kapampangan, bilang kulot at tunad. Dala ng pinagsanib na grupo ang 240 packages ng canned foods, tubig, mga damit, sinelas, at school supplies upang may pamahagi sa mga mag-aaral ng Nabuklod Integrated School. Lubos naman ang kasiyahan ng iba't ibang grupong nakiisa sa proyekto at umaasa na makakatulong ang kanilang munting regalo. So, sana po, gaya ng nasabi na ni Amonod, ni Sir Leo, at nung magsasalita pa, magdulot ito ng kaligayahan sa inyong lahat. Magsilbi rin sana raw itong isang inspirasyon para sa mga kabataang estudyante. Binibigyan natin sila ng inspirasyon na pagka nakangat sila sa buhay, ito ay magiging silbing aral at may papahamahagi nila kung ano man yung magiging meron sila sa darating na hinaharap. Isang malaking pasasalamat naman ang ipinararating ng punong guro sa Nabuklod Integrated School. Maliban sa malinis at maiinom na tubig na dala ng grupo, ay malaking tulong umano ang iba't ibang regalong ipinamigay ng grupo sa kanilang mga mag-aaral. Nagpapasalamat kami sa mga dumadating na kagaya nito, ng mga grupo na talagang nagbibigay ng tulong sa pamamagitan ng ating iba't ibang mga organisasyon. Nagbibigay tulong sa ating mga estudyante na kung saan yung naibibigay sa kanila yung dadala nila sa kanilang mga pamilya na iraraos yung araw-araw na pagkain na pangangailangan. Felix Barrios, CLTV News. Isinusulong ngayon ng Department of Agriculture ang gulayan sa barangay upang matiyak ang food security sa bansa, lalo pat nasa gitna pa rin daw tayo ng pandemya. Narito po ang report. Dahil sa patuloy na pagtataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa gitna ng pandemya, isa sa mga naistutukan daw ng pamahalaan ngayon ang food security sa bansa. Kaugnay nito, 14 na barangay sa Bulacan ang naging benepisyaryo ng gulayan sa barangay program ng Department of Agriculture Region 3. Nakapailalim ito sa High Value Crops Development, katambal ang lokal na pamahalaan. Matapos ang face-to-face training kung paano mapapalawak ang pagtatanim ng gulay sa bawat bakuran, ay nakatanggap ng garden tools, samot-saring vegetable seeds at garden inputs ang mga benepisyaryo ng naturang programa. Yung ito po programa po na ito is gulayan sa barangay. So ini-aim po na ito na makapagtanim po or makapag-produce po yung ating pang-community para ng mga gulay pa para mas dumami po yung vegetable supply dito po sa Region 3. And of course, yung supply po ng gulay is nasa likod bahay lang, nasa tabi lang po ng bahay na madali pong makukuha ng ating po mga community. Yan po. Ayon naman kay Bulacan Governor Daniel Fernando, malaki ang magagawa ng pagtatanim upang maibsan ang kagutuman sa bansa. Na dapat natin paigtingin yung pagsasaka, mapabarangay, mapa individual na tao, kailangan natin magpalakas sa pagtatanim. Kaya yung mga tao na may sariling bahay na may malawak na lupa, kailangan natin na magtanim. At magtanim, mag-alaga ng hayop. Ayun. Kasi
Sa oras ng kagipitan, sa oras ng mga krisis, meron tayong madudukot kahit papano kung tayo nakapagtanim. Kung hindi ka nakapagtanim, dire-diretso dapat. Hindi dapat mapuputol, hindi ningas kugon lamang. At mahalaga siyempre, yung ating mga barangay officers o opisyales ay sumusuporta dito. Mahalaga na palakasin natin ang agrikultura. Suportado naman ng mga opisyal ng barangay ang naturang programa at ito umano ay papakalat nila sa kanilang mga kabaryo. Malaking tulong po ito sa barangay dahil po matututunan ng mga farmers namin na kung paano yung magandang gagawin sa paggugulay. Malaking tulong para sa akin bilang isang kagawad ay tinayaambag ko sa aking mga kabarangay para sa pagsasaka. At sabi nga, para ang lahat magkaroon ng kalaman at makapagtanim sa kanilang mga bakuran na hindi natin bibilihan. Samantala, patuloy na gagabayan at oobserbahan ng DA ang mga gulayan sa barangay. Sisimulan ng pagtatanim ngayon darating na Hulyo hanggang Oktubre ngayong taon. Kasama si JM De Jesus, Arlene Salonga, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layong 70 kilometro sa Hilagang Kanluran ng Bira, Catanduanes, or nasa layong 100 kilometers dyan po sa may silangan ng Dayet, Camarines Norte. Kaya po ang Visayas, Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa, Isabela at Aurora ay magiging maulap ang papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkilat at pagkulog dulot po ng low pressure area o LPA. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa. Kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po tayo inaasahan mga pulo-pulo mga pagulan, pagkilat at pagkulog dulot po ng localized thunderstorm. So sa ngayon po pinag-iingat po ang lahat, magdala na rin po ng gamit, panangga sa araw, panangga sa ulan. At ito po ang nasa tagulan period pa po tayo, kaya asahan po natin yung mga pagulan sa bandang hapon o gabi. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais ho ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman ang ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at sa Free TV Channel 36. Antabayanan ho natin mamayang alas 6 ng gabi si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye ng mga balitang Central Luzon na dapat nating malaman sa CLTV News. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.